Isang buwang suspensyon ng klase sa lahat ng antas sa Pangasinan ipatutupad simula sa Lunes. Naritong report. Sa isinagawang interagency meeting ng Pangasinan Provincial Government, pinag-usapan ang mga preventive measure para maiwasan ang COVID-19 sa probinsya. Kasabay na ipatutupad na community quarantine sa Metro Manila simula sa March 15 hanggang sa April 14, inasahan na raw ng provincial government ang pagdagsa ng mga magsisiuwian sa probinsya. Ipinag-utos ng gobernador ang pagpapatupad ng self-quarantine sa mga manggagaling sa Maynila. Tinatap natin lahat yung sa mga barangays. Tapos pinag-aaralan natin ngayon kung paano rin ang pag-monitor natin sa kanila. Kasi kailangan natin ng volunteerism dito eh. Simula sa Lunes, ipatutupad din ang suspensyon ng klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa Pangasinan. Magtatagal ito ng 1 buwan. Okay lang po yun ma'am para sa kaligtasan ng mga bata. Kasi may anak din ako eh. Kinumpirma rin ng gobernador na kansilado na ang Pistay Dayat. Tinukoy rin ang iba't ibang quarantine areas sa probinsya. Kinansela na rin ng gobernador na Ilocos Sur ang klase sa lahat ng antas, pribado man o pampublikong paaralan sa lalawigan. Sa inilabas na executive order, ang suspensyon ay simula ngayong araw hanggang sa April 12. Sa isa pang executive order, sinuspende rin ang school activities gaya ng graduation exercises at moving up exercises. Joan Punsoy, Balitang Amyanan.